Hindi halata pero dahan-dahang nagpakitang gilas ang Team Falcons PH and we're seeing signs of a championship caliber team. Especially itong tinibag nila, yung Aurora Gaming na bumalik sa usual draft and playstyle nila during this matchup. No more unorthodox picks and pang close to championship level yung galawan. And yet, may nakitang way ang Falcons para maisahan yung current M7 champions. Kaya, panoorin mo ito hanggang sa huli para may pakita ko sa iyo yung tatlong approach na ginawa ng Team Falcons PH para manaig laban sa Aurora Gaming Philippines. Number 1, simple solutions wins games. Minsan sa laro ng MLBB, especially at highest level, simplicity wins games. And pinakita ng Falcons paano ba gawin yon. Dahil may Kaja at Kari, anong winning condition mo? Kahit sino, go. In this scenario, nakitang nasa Gedli yung chip and syempre, alam na kapag ganyan pestuhan, magtatawag ng barkada yan. So instead, hintayin may bitaw ni Light yung shortcut. Inunahan na ni Ogwen, Divine Judgment sa burst. By that time na ibitaw ni Light yung ultimate niya, -1 na ang Aurora Gaming. Diba? Isa pa. I believe isa ito sa pinaka-direct way para maayos ang isang problema. Especially pagdating sa 50-50 pagalingan mag-retry. Dahil may Kaja, by the time less than 1/4 na yung buhay ng Lord, hatak ni Ogwen kay Demon Kite sabay Ultra Burst sa Lord. Hindi lang yan once na nangyari, pero twice. Hindi perfect, pero yung ganun ng window is enough space para makuha ni Kyle yung strongest Lord para matapos yung laro. Number 2, troubleshoot gaming. Kung merong unique na ginawa yung Team Falcons PH sa game na ito, ay gaano nila kabilis solusyonan yung issues sa bawat teamfight. May kita mo rito na magko-commit yung tatlong makuna ng Falcons para pigilang makaretry si Demon Kite. Kaso, it leaves the backline exposed to danger. Kaya, tinake advantage yun ni Light and naging dilubyo yun sa side ng Falcons. Anong troubleshoot na ginawa? Instead, tatlo yung gumulo sa jungler ng Rora nang allocate sila ng isang makunat para protektahan yung mga damage dealers ng Falcons. Kahit wala siyang gawin, yung nakatayo lang yung Kaja was enough para hindi mag-commit yung Rora sa backline access na gusto nilang gawin. No, may times may iisahan talaga sila ng mga Northern Lights kasi kapag may Freddy, build ang lineup na yon sa mga long drawn teamfights and yan ang hero. Kung hindi mo tinatlo, baka ikaw yung malugi. And that commitment may cause the backline to be exposed para ma-zone sila ni Agent Zero. Kaya sobrang bilis yung pag-troubleshoot ng Falcons, paano nila gawa ng paraan yung mga problema na tinatapon sa kanila ng Aurora Gaming. Like dito, alam nilang di nila makukuha yung Lord kasi -1 sila, pero gumo pa rin sila. Bakit? Sa meta ngayon, kahit makuha mo yung Lord, kung walang heroes na aalalay, masasayang lang. Kaya dito, make sure nilang nasa likod yung mga damage dealers and yung mga frontliners magwawala, ensuring hindi mahahawakan sina Super Marco and Haji. Diba? Bihira kang makakita ng team na hindi lang alam yung winning condition pero alam paano diskartehan or makaharap ng maraming paraan paano maabot yung winning condition. Kumbaga, kahit iba ang mga solusyon, basta makuha mo yung parehas na sagot, ganon din yun. And pinakita ng Team Falcons na sa maraming problema, kailangan mo lang minsan mag-troubleshoot. And number 3, counter drafting. One of the most direct approach para maisahan mo ang isang team. Minsan, hanapan mo lang ng counter para di makalaro. And yung pick ng Phobius and Valentina answers everything. Di ka pwede mag-YZ, lugi ka sa Phobius. Di rin pwede mag-Sora, may Valentina. Mahilig dumikit yung Fredrin, well, mas gusto yun ng Phobius. Tapos dahil may Fred and Kimi na malagkit, tanggalin mo na yung mga heroes na magpapalagkit itong lineup nila. And yung nagpa-solidify ng draft ng Falcons is yung pagkuha nila ng Uranus jungle. Bakit hindi sila kumuha ng mga casual fighter jungle na Leomord or Suyu? Kasi alam nilang pag nag-late game, Fredrin yung mananaig. So kumuha sila ng Tang jungler na kayang i-out-sustain and out-jungle yung Fredrin. And makikita mo gaano kabilis mag-jungle yung Yura. Kakatapos palang kunin ni Demon Kite yung orange niya, pa-rotate na si Kyle. Mind you, nag-retreat na yung Fredrin, mabilis pa rin yung Uranus. Kaya minsan, counter lang sa kalam. Soccer analysis. Though it was a back and forth game, yung approach pa rin ng Team Falcons PH yung nag-stand out. And it speaks levels paano yung magiging play nila sa succeeding matches. Maybe it's safe to say na pwede silang maging contenders for this season's championship. Speaking of approach, check mo tong video na ito kung saan nagbigay ako ng simple breakdown paano binaligtad ng Falcons yung akalang talo na against TLPH.
pero sila pa yung nagwagi last MPLPH S16. Check mo, baka di mo pa nakikita. Comment your thoughts below. Pakinggan natin yung mga yan. Thank you. On place. Let's go.